Okay, so yun po mga kababayan, magandang umaga, tanghali, hapon at gabi Sa inyong lahat, welcome po rito sa ating uh, munting channel na Joshua Corpus Vlog By the way mga kababayan, gusto kong pag-usapan tong isang uh, ginawa kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos na alam nyo, sakit sa ulo na naman po ito Problema na naman po ito mga kababayan Papakita ko yung litrato ah. Ayan o. Nakikita po ninyo? Ha? Alam niyo sakit sa ulo po ito at problema, mga kababayan. At uh, gastos na naman. <laughs> okay. Alam niyo ito ah. Isa po itong uh, problema para po sa mga kritiko kasi yung kanilang uh, uh, tawag nyo ito, pinapalabas na tamad walang ginagawa. Lagi silang uh, nakatuon dun sa 20 pesos na bigas. Ganto ganyan mga kababayan kasi wala silang ibang argumento. Wala silang ibang maiba to kay PBBM. And uh, gastos na naman. <laughs> okay. Mga kababayan, kahapon po si Pangulong Bongbong Marcos. Ayan oh, according to the Presidential Communications Office, eh, pinangunahan po yung seremonya uh, para po sa ating tinatawag na Upper Wawa Dam dito po sa May Montalban na Rizal, mga kababayan, o Rodriguez Rizal, na kung saan po magpo-provide po ito ng uh, additional na water source, especially for Metro Manila, mga kababayan. Kasi ang Rodriguez Rizal, napakalapit lang po niyan sa Tawag nyo ito, Quezon City, mga kababayan, and uh, North Caloocan. Then, going down to, siyempre, papunta na po ng south ng uh, Metro Manila. Ngayon, yung project na yan, mga kababayan, alam naman po natin, pag sinabi mong uh, dam, like yung mga angat, ganyan, mga kababayan, e, isa po yan sa mga major projects ng Marcos Senior. Ngayon, mga kababayan, may mga gantong proyekto na naman na kung saan eh, Marcos Jr. naman, mga kababayan. So, legacy niya talaga nila. So, talagang kilala sila sa mga proyekto na ganyan. Okay, sabi po rito, mga kababayan, ibalita e, ko sa inyo to kasi alam nyo, napak walang kwenta to. Walang pakinabang sa mga Pilipino. <laughs> ang tulog, di ba? O, asar na asar na naman yung mga ampalaya dyan. Asar na asar na naman po, mga kababayan, yung nagsasabi, na ano sana yung 20 pesos na bigas? <laughs> yun lang talaga yung focus na kanilang argumento, mga kababayan. Sabi po dito, uh, last Wednesday, which is kahapon po, mga kababayan, pinangunahan nga ni Pangulong Bongbong Marcos yung seremonya para dyan sa uh, sa Montalban, Rodriguez Rizal. Okay. And, uh, okay. Ito pa pala sa, from PCO. Oh. Basahin ko lang mga kababayan. Ha. Ah. Ang pinaka-purpose po nito, mga kababayan, ay para masiguro ang sapat at malinis na tubig sa Metro Manila at sa mga karating na lugar tulad na masasabi natin pwede sa Bulacan, pwedeng nga uh, sa Rizal, mga kababayan. Kasi Montalban Rizal o Montalban Rodriguez Rizal ang laking uh, populasyon din po ang meron diyan. More or less million 'di ba ang Rizal mga kababayan. Sabi dito is nagawa ngayong araw which is kahapon po, Miyerkules, uh, July 10, mga kababayan 2024 ang uh, impounding process ceremony para sa Aperwawa uh, Dam sa Montalban sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Okay. Sabi pa rito, inaasahang madadagdagan ng naturang dam na bahagi ng uh, Wawa Bulk Water Supply Project Phase 2 ang water supply ng rehiyon sa 438 milyong litro kada araw. Nako, napakarami po niyan. Mga kababayan, Ulitin ko yung figure kasi napakalaki po talaga. 438 million litro kada araw mula sa dating 80 million lang pagdating po ng taong 2025. So ito, tatanungin ko kayo. Walang kwenta no? Walang pakinabang. Walang binipisyo sa mga Pilipino. <laughs> Ang laking bagay po niyan mga kababayan. Kasi kailangan po natin ng na mga gantong mga proyekto kung saan, na uh, example, uh, yung mga water supply po natin, yung mga sources po ng ating mga uh, water supply, uh, for example, Metro Manila, then mga nearby areas like Bulacan or provinces, ganyan. Bulacan, Rizal, Laguna, ganyan mga kababayan. Dumadami po ang populasyon. Luma lumulobo po yung populasyon natin sa isang lugar, mga kababayan. Dumadami po ang tao. So, yung source mo ng tubig, source mo ng energy, source mo ng mga pagkain, eh dapat i-evolve mo yan. Kasi mga kababayan, dumarami yung demand. O kaya kailangan makahabol din yung supply. ba? Diba? Dumarami po kasi yung mga consumer. So, kailangan na pagpapalanuhan po, na pag-iisipan ng uh, ating gobyerno, ng ating pamahalaan. Uy, baka dumami yung consumer. Hindi, o, tanggalin natin yung baka. Sabihin natin diretso na na dadami ang mga uh, ang, ang populasyon, ang consumer, ang gagamit ng gantung uh, bagay tulad po sabi natin ng uh, tubig, mga kababayan. Dadami. Kaya ito napakaganda po ng proyekto na to. So, yung iba nega na naman iisipin na naman or sasabihin na naman, saan kukunin kunin ng pera niyan? Saan ko yung pambayad niyan? Gastos ka na naman, the junior. Gastos ka na naman, kuting. Mangungutang ka na naman. Eh bakit? Hindi ba mapapakinabangan ng mga Pilipino? Tanungin ko kayo, hindi nyo ba mapapakinabangan to? Yung mga kritiko diyan, yung mga detractors diyan, yung mga magre-reklamo diyan, siguraduhin nyo lang na hindi kayo makikinabang. Hmm? Yung mga avassers po ng uh, ito ah, sabihan ko sabihan ko kaya, yung Pasig River Esplanade. Yung sa ano, likod po ng post office. Tapos ngayon na-extend na po sa Binondo Intramuros Bridge, mga kababayan. Bus sila ng bus. Kritik sila ng kritik, mga kababayan. Pero, ang ginawa, dinala yung pamilya nila doon, nag-enjoy. <laughs> Nagliwaliw. Nag-enjoy pa ang kanilang mga anak. Ang kalang mga pamilya po doon, mga kababayan. Pero buzzers ni PBBM tsaka ni sa yan. Oh. Ulitin ko ha. Inaasahan na madadagdagan ng naturang dam na bahagi po ng Wawa Bulk Water Supply Project. Uh, phase 2, ang water supply ng rehiyon sa 438 milyong litro kada araw mula sa dating 80 milyon pagdating po ng taong 2025. Next year na po yan, mga kababayan. And uh, masusuportahan ng proyekto ang hanggang 3.5 milyong Pilipino. Napakarami. Okay, hindi po ano eh, hindi po isandaan lang 200 katao lang makikinabang nito. Okay na, hindi po eh, 3.5 milyong Pilipino. At makakatulong din ito upang maibsa ng pagbabaha at maisulong ang ating mga ang, ang ating climate resilience. So, ano? 'Di ba? Napakagandang balita po mga kababayan. O doon pa lang na ano eh, na context eh. Mm. So 'yan. Nako, ano na namang ginawa ni PBBM? <laughs> Iba talaga mag-isip si Pangulong Bongbong Marcos mga kababayan. Matatawag natin na ano eh futuristic. Parang ganoon eh. Talagang uh, kayo Nasa sa inyo po kung ano yung inyong uh, opinion. Nasa sa inyo po kung ano ang inyong observation sa kanyang uh, ginawa na yan na proyekto. Basta para sa akin, napakaganda, mga kababayan. Talagang uh, makakabinipisyo sa mga Pilipino. oh, walang kwenta na naman yung balita natin. oh, baka mag-aano na naman yung iba dyan. Bayad, bayad bayaran talaga ito yung si, ano, si Joshua Corpus. <laughs> bayaran. Hindi <laughs> nyo ba alam, pa papawin siya niya tayo eh. Kasi hindi la ka-aircon yung ano natin eh. Mm. Tsaka guys, nagre lang po ako. Oh, oh, yung malagaala ano, dyan na uh, bayad, grabe naman kayo. Oh, oh. <laughs> so once again mga kababayan, maraming maraming uh, salamat po sa inyo. Yan po isa sa mga update po natin. And uh, abangan nyo pa ang mga activity ni Pangulong Bongbong Marcos na ating pong i-feature, na ating pong i-vlog, i-upload po natin dito sa ating munting channel na Joshua Corpus Vlog. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.